Natapos ang gabing iyon na tahimik pa rin si Frin. Isa-isa nang hinatid ni Frin sa sakayan ang mga kaibigan. Habang si Becky naman ang huli niyang makakasama dahil madadaanan lang naman niya ang bahay nito. Kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan at ang tanging naririnig lamang nila ng mga sandaling iyon ay ang musika mula sa stereo. Frin, sambit nito, yes, tanong niya na hindi man lang ito tinapunan ng mga tingin. Bakit pala, nawala ka na lang bigla pagkatapos noong coronation night? Sa narinig niyang tanong nito ay mas lalo namang napahigpit ang paghawak niya sa manibela. Huwag mo sanang mamasamain pero, may problema ka ba sakin? Nanatili siyang tahimik, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi niya alam kung ano ang idadahilan, okay lang kung ayaw mong sagutin. Wala akong problema sa'yo, pagputol niya sa sasabihin pa sana nito. Napatingin naman ito sa kanya, hindi ko lang talaga ugaling makipag-usap sa hindi ko pa masyadong kilala. I see, malungkot nitong sabi, nandito na pala tayo. Itinigil niya ang kotse sa tapat ng isang bahay, kung titingnan naman ang bahay nito ay simple lamang iyon. Isa iyong one-story houses na may 3 bahay na magkakatabi at pinapalibutan ng Bermuda grass ang mga iyon. Black and white ang kulay ng mga bahay at batid niyang hindi lamang ito ang posibleng nakatira doon. Napansin naman niya sa labas ng gate ang isang matandang babae. Na bagamat may katandaan na ay agaw pansin pa rin ang kagandahan nito, suot nito ay eyeglasses. Salamat sa paghatid, sambit nito bago akmang bubuksan ang pintuan, hindi man lang niya ito sinulyapan at tinanguan niya lamang ito, sige, mag-iingat ka sa pag-uwi. Iyon lamang at bumaba na ito sa kotse niya, nakita niya itong nilapitan ang matandang babae at hinalikan ito sa pisngi. Batid niyang ina ito ni Becky, ilang sandali pa ay pinaharurot na niya ang kotse papalayo roon. Naiwan naman sila Becky na nakatanaw habang siya ay papalayo. Becky, sino yun? Tanong ni Flor Mary rito. Alas 10 na ng gabi nang dumating si Frin sa hinuhulugan niyang condo unit. Siya na lang mag-isa ang nakatira doon simula nang umuwi na si Trixie sa pamamahay nito. Ipinanganak siya sa Phuket, Thailand, dahil taga roon ang ina niyang si Marites. Lumaki at nakapag-aral naman siya sa Nondaburi, Thailand, dahil taga roon ang ama niyang si Samuel. Nasa ganong pag-iisip siya nang biglang tumunog ang kanyang messenger sa cellphone. Nagmamadaling kinuha naman niya iyon mula sa kanyang bag. Hi mommy, salubong ng isang napaka-cute na batang lalaki. Hi baby, kumusta ang baby damulag ko? Tuwang-tuwang sambit niya habang tinatanaw ito sa camera. Mommy, I have stars, nakangiting sabi nito sabay pakita ng sariling braso na may nakatatak na 3 stars doon. Wow, I'm so proud of you, honey, always be good in your school. Habang kausap ito naramdaman na lang niya ang pangingilid ng mga luha. Yes mommy, sagot nito, kasunod ng paglungkot ng mukha nito. Mommy, I miss you so much, I want to see you, can I see you now? Narinig pa niyang pakiusap nito bago ito lumayo sa camera, dahil naging busy na ito sa kakalaro sa hawak nitong laruan. Kasunod naman yun ang pagsalubong ng mukha ni Marites. Oh, Frin, kumusta naman ang training mo? Nakangiting tanong nito sa kanya. Inilayo niya muna ang mukha sa kamera para alisin ang mga luha saka hinarap ito ulit. Yun, mabuti naman mommy, first day pa lang bakbakan na, natatawa niyang sabi. Alam mo, proud na proud kami sa iyo anak, alam ko namang kakayanin mo ang lahat ng mga iyan, ikaw pa ba? Ikaw kaya ang breadwinner namin. Salamat mommy. Kumusta naman po si Dovey? Sobrang kulit na ba? Kahit nakangiti ay hindi maitago ang lungkot sa kanyang mga mata. As usual anak, pero, carry lang kasi nandito naman si Kiana kasama ko. Ipinakita naman nito sa kamera ang kapatid niyang kasalukuyang sumasayaw na nakaharap sa kamera ng sariling cellphone nito. Hi ate, bati nito sa kanya habang hawak din ang sariling cellphone. Hello, iniharap na ulit ng ina niya ang kamera sa mukha nito. Ilang sandali pa silang nag-usap ng kanyang ina hanggang sa nagpaalam na rin ito sa kanya.
Namumula ang mga mata at ilong na napatihaya na lamang siya sa kama matapos nakausap ito. Hindi na iyon bago sa kanya, dahil araw-araw ay kinakausap at kinakamusta niya talaga ang kanyang anak. Oo, meron nga siyang anak at ang kumpletong pangalan nito ay Dovey Sarocha. Nasa edad 8 na ito ngayon at nasa Phuket, Thailand ito ngayon kasama ng kanyang ina at nakakabatang babaeng kapatid. Ito ang nasa litrato sa loob ng kanyang wallet na parati niyang pinagmamasdan kapag namimiss niya ito. Ito ang isa sa kanyang inspirasyon kung bakit nagpupursigi siyang maging flight attendant. Ito ang isa sa inspirasyon niya kung bakit lumalaban siya sa buhay. Nasa ganoong pag-iisip naman siya nang bigla na lang pumasok sa kanyang isipan si Becky, lalong-lalo na ang nangyari sa kanila sa loob ng restroom. Naalala niya tuloy ang bawat parte ng maamong mukha nito, buhok nitong malambot at maikli, makikinis at bilugan nitong mukha, mga kulay brown nitong mga mata, ilong nitong bagamat maliit ay matangos, at mga labi nitong mapupula. Naramdaman na lamang niya ulit ang bilis ng pagtibok ng kanyang dibdib, kakaibang pakiramdam, na hindi niya maintindihan, kakaibang pakiramdam, na ngayon lamang niya naranasan. Okay, since you already know how to do first aid, find a partner and use the CPR equipment you see in front of me. Sabi ni Mrs. Smith kinaumagahan yun habang nasa harapan ito ng malaking silid at nakaharap sa mga trainees nito. Nilingon ni Frin si Trixie para sana ito ang gusto niyang makapareha, ngunit sa kasamaang palad ay nakangiting hawak-hawak na nito ang braso ni Karen. Nilingon naman niya si Cheska ngunit nakita niyang may nakauna nang lumapit dito na kasamahan nila. Nakita siya ni Mrs. Smith kaya tinawag siya nito, Miss Sarocha, since kayo naman ang nag-demonstrate ni Miss Armstrong kahapon. Kayo na lang ulit ang magkapareha ngayon at ang magsilbing leader ng mga kasamahan ninyo. Mauna na kayong pumunta rito sa harapan. Kami talaga ulit Mrs. Smith, pilosopong sambit sa kaloob-looban niya habang pilit itinatago ang inis sa kanyang mukha. Nakangiting sumunod si Becky rito at nauna nang kumuha ng CPR face shield. Walang nagawang pumunta na rin siya sa harapan at tinulungan itong kunin ang iba pang mga CPR equipment na gagamitin nila. Ilang sandali pa ay nag-i-instruct na si Mrs. Smith sa kanila, lahat sila sa loob ng silid na iyon ay nagde-demonstrate. Abala ang lahat sa ginagawa, magkatabi naman sila ni Becky sa kunwaring pagre-rescue sa isang mannequin. Sa pagmamadali at pagkakataranta ay may pagkakataong nahahawakan naman nila ang mga kamay ng isa't isa. Sorry, panay na sambit nila pareho, kasabay ng pagbawi agad ng mga tingin nila sa isa't isa, at magkasabay na itinutuon ulit ang mga tingin sa mannequin na nakahiga sa harapan nila. Natapos ang training na iyon, girls, I have a great idea, nakangising sambit ni Trixie pagkalabas ni Mrs. Smith sa silid. What? Excited na tanong ni Cheska, dahil weekend bukas, let's have a party, deserve din siguro nating mag-unwind. No, what do you think of my idea? Tanong nito sa kanilang tatlo. Ay, napapalakpak na sambit ni Cheska, makikita sa mukha nito na mas lalong na-excite sa narinig, gusto ko yan. Past muna ako dyan Trix, kailangan kong mag-aral, alam mo na, everyday exam, hindi ako pwedeng mabagsak, iiling-iling na sagot naman niya. Alam mo Frin, ang KJ mo na talaga, hindi ka naman ganyan dati, nakasimangot na sabi ni Cheska. Hayaan nyo na yan si Frin, alam nyo naman, seryoso na yan sa buhay niya, nakatawang sabi naman ni Karen, di, tayo na lang, masiglang wika naman ni Trixie, na pumagitna at umakbay kina Cheska at Karen, napatingin naman siya sa mukha nito, dahil sa pagtataka, dahil hindi man lang siya pinilit nito, palihim na hindi niya ipinahalata rito na nakahinga at masaya siya, na hindi siya pinilit nito. Araw ng Sabado magtatanghali na nang magising si Frin, dahil napuyat siya sa kakausap sa kanyang ina kagabi na si Marites. Simula kasi nang iwan sila ng ama niya, ay mas lalong naging malapit siya sa kanyang ina, na maituturing na niyang best friend simula pa noon.
Sa pagbukas niya ng bintana ay sumalubong naman sa kanya ang mataas na sikat ng araw. Dahil nasa ikatlong palapag ang condo unit niya, ay tanaw na tanaw niya naman mula roon ang parking lot. Kunot noong napansin naman agad niya ang isang pamilyar na kotse na nakaparada roon. Mas lalo pa siyang napakunot noo, nang sunod-sunod na mga katok ang naririnig niya mula sa labas ng pintuan. Inis na pinagbuksan niya ito at sumalubong naman sa kanya ang mga nakatawang mga mukha nila. Trixie, yes, it's me, nakatawang sambit nito, saka walang paalam na pumasok sa loob ng kanyang condo unit. Nakasunod naman ang dalawang nakatawang sina Cheska at Karen. Oh, bakit kayo nandito? Kunot noong tanong pa rin niya. Naupo ito sa mahaba niyang sofa sa may sala. Well, sinusundo ka namin. Ano, maligo ka na Frin, hihintayin ka namin, nakangising wika ni Cheska. Nakaupo na rin ito sa sofa habang nagpapaganda sa hawak nitong malaking salamin. Ha, pero di ba ang sabi ko, wala nang pero, halika na nga, sagot nito, na bigla na lang inilapag ang hawak na salamin, tumayo, at lumapit sa kanya. Mabibilis ang mga kamay na hinawakan siya nito sa mga balikat at pinaharap sa nakabukas ng pintuan ng kanyang comfort room at itinulak siya nito roon. Nang makita nito ang tuwalya niya na nakasabit sa towel bar, ay hindi pa ito nakontento, nang nakangising kinuha nito iyon. At hinagis nito iyon sa kanyang mukha, magkasalubong ang mga kilay na iiling-iling na lamang siya, nang isinarado niya ang pintuan, dahil wala na siyang nagawa sa mga pinaggagawa ng mga ito. Matapos na naligo at nakapag-ayos si Frin, ay tinungo na nila ang parking area, na kung saan, nandoon din nakaparada ang sasakyan ni Trixie. Medyo may kaya rin ang pamilya nito, kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit may sarili itong sasakyan. Dito ka na lang sumakay Frin, ihahatid na lang kita mamaya pagka-uwi. Masigla habang nakatawa nitong sabi, okay, seryoso ang mukhang sambit na lamang niya. Pagkabukas niya ng pintuan sa bandang front seat ay gulat naman siya, nang sumalubong sa kanyang mga mata ang nakangiting mukha ni Becky. Hi, Frin.